Lungkot na lungkot ako sa mga pangyayari kay Pastor Kibuloy. Mabait siya alam naman natin na talagang makapangyarihan ang Kongreso at ng Senado na mag-issue ng sabina. Talagang fundamental power yan pero alalahanin natin na kailangan bigyan ng substantive and procedural due process at saka yung karapatan against self-incrimination. Ayon kay Senator Amy Marcos, lungkot na lungkot ako sa mga pangyayari tungkol sa SMNI at kay Pastor Kibuloy. Mabait siya sa atin at higit sa lahat talagang tumutulong sa napakarami kaya't malungkot ako na nauwi sa ganito at sana maisaayos na lamang ito ng mas mapayapa at mas matahimik na pamamaraan sa tanong ng reporter. So nalungkot ka rin ba ma'am na mayroon siyang mga allegations against the president and the first lady na parang nakikipagsabwatan ba sa Amerika? Ano, sinabi nila na finance po daw ito ni first lady Lisa Marcos po pinauwi siya ni First Lady Liza Marcos tama po ba Yes po yes po sir actually um yun nga no yung wife po ng kanilang brother uh pinapunta daw si Arlene Camino ni First Lady no um, including sa mga panggastos sa kanila no sa mga expenses it was ano it was Liza Marcos no, na po. nagpatawag sa kanila they went to the office of the First Lady Actually, talagang doon ko pa nga nalaman sa kanila na ang Office of the First Lady is ang PMS building. Ikaw bilang Pilipino, naniniwala ba kayo na may kinalaman si First Lady Lisa Marcos sa pagpapadampot ng FBI kay Pastor Kibuloy? Isulat ang inyong reaksyon at komento. Alam niyo po ba kung bakit pinagpipilitan daw ni Senadori Santiberos ang sabina na ilabas kasi alam niya hindi darating si Pastor magiging batayan yan para ipa-aresto siya at isight in contempt ito ang tugo ni dating Chief Presidential Legal Counsel Atty. Salvador Panelo sa panawagan ni Senadori Santiberos kay Senate President Migz na nalagdaan ang sabina laban kay Pastor Kibuloy. sinabi pa ni Panelo malinaw na propaganda lang ang isinasagawa ng senadora na investigasyon laban sa butihing pastor. Ito pong investigasyon na ginagawa ng senadora. Obviously, ito ang propaganda laban kay Pastor Apollo C. Kibuloy. Sapagkat ang una, ano ang kinalaman ni Pastor? Hindi naman siya membro ng SMNI. Hindi siya official. Hindi siya shareholder. Ano ang basis for calling him to attend the Senate hearing? Wala pagkatapos pinasok Panila ang mga testigo laban sa kanya kung ano-anong mga akusasyon na alam naman nating senadora na ito na, na dismiss na ang iba dyan. Kinwestiyon rin ng batikang abogado kung bakit hindi na lamang ito maghain ng kaso kung totoong may krimen na ginawa ang butihing pastor. Paalala naman ni Panelo kay tigilan nyo na yan. Alam nyo, pag hindi po kayo tumigil dyan, maniwala kayo, halatang halata lalo ang inyong paninira kay Pastor Apollo Kibuloy. Nag-alok ng isang libong piso si Pastor Apollo Kibuloy sa sinumang makakahula sa kanyang kinaroroonan. Nagbigay pa siya ng clue. Ako po si Pastor Apollo Kibuloy at marami po ang nagtatanong kung saan ako ngayon. Marami ang nagtatanong kasi hindi daw nila makikita ang aking mukha ito ang bagong audio recording ng founder ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Kibuloy. Kamakailan lang nang aminin niyang nagtatago siya dahil sa amanoy banta sa kanyang buhay. Hindi niya pa rin sinabi kung nasaan siya ngayon. Pero kung sino raw ang makakahula, may matatanggap na premyo. Palagi niyong pagtatanong kung saan ako. Bibigyan ko lang po kayo ng talinghaga kung saan ako. Isang pasol na kung po ninyo ay bigyan ko kayo ng 1,000 pesos na reward. Nagbigay pa ng clue si Kibuloy sa kanyang kinaroroonan. Ito po ang talinghaga ko. Pakinggan po ninyo. Ako'y nakakubli. Di kalayuan dito. Kuta ko'y puro bato. Laksa-laksang pula at itim na langgam. Handang ipagtanggol ako sa mga manlulupig na mga tao. Kanino man o kalahi ko upang aking maitayo ang prinsipyong diwa karangalan kalayaan ng isang marangal na Pilipino na naisilang sa pana ng batayog sa lahat ng bundok Apo Sulong bayan ko ipaglaban karapatan sa manlulupik. Di ka ang mamatay. ng dahil sa iyo, wala namang binanggit si Kibuloy kung dadalo ba siya sa pagdinig ng Senado sa March 5 kung saan pinasabpina na siya para sagutin ang mga alegasyon ng pang-aabuso, panggagasa at sapilitang pagtatrabaho umano ng kanilang mga miyembro. Nauna nang sinabi ni Kibuloy na hindi siya nagpapakita dahil gusto na siyang ipapatay ng Administrasyong Marcos na nakikipagsabuatan daw sa Amerika pinabulanan at tinawanan lang niyan ni Pangulong Marcos Jr. at sinabing dapat nang humarap sa Senado at sa Kamara si Kibuloy. Senador Aime, si Aime Marcos po yan. Bakit? Yan nga tanong niya. Senador Aime, bakit ah, Duterte at Kibuloy kaysa President Marcos, kanyang pamilya at Speaker Romualdez? ba diba? Kaya ho, tinatanong ko kasi hindi ko rin alam eh. Bakit siya ganun? Yung, yung Marcos, pamilya niya. Yung Romualdez, pamilya niya. In other words, yung Marcos at Romualdez, talagang kanyang pamilya yan. Pamilya ni, ni Senator Amy Marcos. Pag sinabing Marcos, iisang pamilya yan. Pag Mar uh, Romualdez Marcos, iisang pamilya yan. Dahil nga nandyan si dating First Lady Imelda Marcos ang kanyang mga magulang. Magulang. Ayan po yung Romualdez si Speaker ay pamangkin. Dahil kapatid ni dating First Lady Imelda Marcos ang father ni Speaker Martin Romualdez. Kaya nga, Ferdinand dyan eh. Di ba niya? Ferdinand Martin Romualdez. Ferdinand Marcos Sr. Ferdinand Marcos Jr. Ferdinand Sandro Marcos, yung congressman. Di ba puro sila Ferdinand? Hindi lang Romaldes, hindi lang Marcos, Ferdinand sila. Ang daming Ferdinand. Di ba na ulitin ko, Ferdinand Marcos Jr., yung dating, yung senior, yung dating Pangulo. Ngayon, Ferdinand Marcos Jr., Ferdinand Martin Romaldes, Ferdinand Sandro Marcos. Sila ko yan eh. O bakit yung Senator Amy Marcos, eh, ibang-ibang galaw? Sige nga, kasi dito mayroong paramdam siya na lagi daw siyang binabanatan, na bugbog na bugbog daw siya. Pakinggan natin kung kanya sinasabi kung ano yung uh, tingin dito. At, well, ganito. Kaya po natin na itatawang. Nakita mo, hanggang sa ngayon, natataka pa siya kung baka daw ang daming batikos, daming ganun. Ay, alam mo naman, senator Aimee, marap ka kasi kasi sa salamin kung hindi man... Kung marap ka sa salamin, tagal-tagalan mo. Baka ka magsalamin ka 30 minutes lang or 15 minutes lang. Gawin mong Kalahating araw nasa harap pa ng salamin. Ubuin mo ng isang araw. Kumarap ka sa salamin. Para makita mo kung sino ka. Makita mo kung bakit ka binabatikos. Kahit anong anggulo, Marcos ka eh. Kasi Marcos yung apelido mo. Kung ano man ang paniniwala ng iba, hindi ko na ako sasamahan yun. Basta ang aking paniniwala, kahit anong mangyari, Marcos ka. Ganito ko kasi ang kasaysayan. 1986, Di ba nawala ang mga Marcos? Kasama siya. Dahil siya ay Marcos. Siya ay panganay na anak ni Marcos. Kaya kasama siya na nawala noong 1986. Di ba? Yan ang kasaysayan. Mula 1996 hanggang ngayon, o oh, medyo nagbago na ngayon pero iba ng iso, grabe ho ang batikos. Grabe ang paninira. Grabe po ang mga below the personal na akusasyon, pagbibintang na kung ano-ano sa mga Marcos, kasama siya. Na no, kung sino-sino siya ang mga politiko. Ibig sabihin, sinira, dinurog ang mga Marcos. Ayan, matagal din nakabalik. Ngayon, after 36 or uh, tama, o 37 halos, o 36 years, nakabalik ang Marcos sa puder ng kapangyarihan matapos bigyan ng pagkakataon ng 31.5 milyong Pilipino na may balik ang Marcos sa magitampo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., anak ng Pangulong dating Pangulong Marcos Sr. So ayan ibinalik na. Itong pagbabalik sa kapangyarihan sa mga Marcos. Ito na yung pagkakataon ng buong Marcos at Romualdez na ipakita na mali ang mga paratang sa kanila. Mali yung mga pilot the belt na paninira sa kanilang pamilya sa halos mahigit na tatlong dekada. Dapat kasama si Amy Marcos na dyan sa pagpapakita na mali ang mga paratang sa kanila sa napakahabang panahon. Dapat kasama o nangunguna. Kung hindi man siya nangunguna, pangalawa, dahil sa kapatid na nakakatanda ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na pangunahan at ipakita sa mamamayang Pilipino at sa buong mundo na mali ang pagkakatanggal sa kanila sa kapangyarihan ng 1986 at mali ang mga paratang na sila'y napakasamang pamilya noong sila ay mapatalsik at ang dami ang sinabing paninira. Dapat kasama o nangunguna si Amy dahil panganay siya, makatandang kapatid, para makabawi ang pangalan ng mga Marcos. Dapat ganun. O anong nangyari? Ano bang nangyari? After maibalik ang mga Marcos sa tulong ng taong bayan after election June, after election ng June, anong Mayo at pinaupo ng June 30, 2022. Ay halos from day one, si Amy Marcos na dapat nagtataguyod para may ng mga Marcos para may pakitang mali ang mga paratang sa kanila. Siya pa yung Laging bumabatikos sa kanyang pamilya. Siya yung laging kumukontra sa mga policy at programa at marami pang batikos kaysa sa kung ano-ano laban sa kanyang pamilya, Marcos at Romualdez. Ang masakit nito, hindi lang siya tumututol, hindi lang siya, hindi sumasangayon sa mga programa ng kanyang pamilya, Marcos at Romualdez. Kung mampi pa, kumampi pa noon hanggang ngayon sa grupong bumabatikos ng personal, sa grupong bumabatikos at nag, uh, nag-aakusa ng matitindi at masasakit laban sa kanyang pamilya, kapatid Marcos, Pangulong Marcos at kanyang pinsan, first cousin, speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sino ba yan? Duterte at Kibuloy Group. Duterte at kiboloy at Duterte at kiboloy supporters, followers, yan kung ang mga bumabatikos ng napakatitindi. Pinagbintangan ba namang adik, nagda-drugs, meron pang sex daw, corruption o mano, at higit sa lahat, pinabababa nila. Pinagre-resign. Pinagre-resign mga Duterte, pinagre-resign ng mga Kibuloy, pinagre-resign ng mga followers at supporters, ang iyong pinsan, ang iyong kapatid. Kapatid mo si Pangulong Marcos. Pinsan mo si First, si Speaker Martin Romualdez. Ayan ho yung binabatikos ng mga kinakampihan mo ngayon na Duterte at Kibuloy. Ano ba sinabi ni Kibuloy? Umalis na kayo dyan. Mag-resign na kayo, Speaker. Mag-resign ka na. Bumbong Marcos, ako na ang papalit dyan. Okay, tam. Pero kinakampihan mo pa rin si Kibuloy. At ngayon, tuloy-tuloy yung mga sinasabi ng mga member ni Kibuloy na dapat umalis na napaka daw ng gobyerno ito. adik daw ang gobyerno ito. Ano ito, ito, ito? Si Baste Duterte, hindi naman si nagbawi na sinasabi. Inulit pa nga niya, mag na raw si Pangulong Marcos. Si Duterte matanda, Duterte nakakatanda, dating Pangulong Duterte, bawan o ba bawi o nama, eh, pa bago siya. Pero sinabi rin niya, adik, Diba? korap, Dapat Diba? Lahat ng paninira. Yan po yung tinatanong ko sa inyo. At kaya po ito ginawang topic kasi 31.5 million yung nagmalasakit sa mga Marcos eh. 35 31.5 million kaya siya nakabalik. Yan yung pagkakataon niya. Patunayan, mali ang lahat ng paratang sa kanila. Ay problema, yung nakakatandang kapatid, nakasama sa naging biktima, pinaalis noong 1986 at ngayon nakabalik sa mga ng taong bayan, abay hindi nagmamalasakit siya pa yung nangunguna na kumakampi sa mga bumabatikos sa kanyang pamilya, kapatid at pinsan. Ano yun? Ang hirap ay paliwanag. Ako ang tagal ko na po sa politika at sa media. Pero hindi ko maintindihan bakit gano'n. Kasi alam po niyo, hindi naman sa pakikialam. Iba at makasaysayan ang mga Marcos at Romaldes kumpara sa ibang politiko dito sa ating bansa. Kasi nga sila ay eh, pinaalis noong 1986 at grabe ho yung paninira sa kanila mula, bago sila pinalis at after na sila ay mapaalis, grabe ho ang mga personal na batikos sa kanila. Ayaw ko nang ulitin. Alam naman ninyo yan. Ito na nga po eh, ang pagkakataong makabawi. Dahil ang taong bayan ay nagbigay ng suporta ipinakita ng taong bayan na mali ang mga paratang ng mga kalaban ng mga Marcos noon kaya yung 31.5 milyon ay inilagay sa pwesto para maipakitang nagkamali kayo. Ito kami, ito yung mga Marcos na totoo. Marcos at Romaldes. Ay bakit yung super ate, nakakatandang kapatid, ay ganyan ang galaw? Kung gusto nila, kung gusto niya ay politika, halimbawa assurance na siya ay magtuloy-tuloy sa Senado, alam mo kung hindi siya humiwalay o hindi siya bumabalik sa kanyang kapatid at kamag-anak, baka lagi siyang number one sa survey. Kasi yung mga Marcos supporters at followers, hindi bibitaw sa kanya. Hindi iiwanan siya. Dahil siya nagmamalasakit para doon sa maibalik ang magandang imahe at magandang pangalan ng mga Marcos. Dapat gano'n. Pero hindi ho siya kumampi sa kanyang kapatid at kanyang pamilya kumampi pa siya doon sa mga naninira, nagpapa nag-aakusa ng masyadong negatibo at tumakampi pa siya sa mga fake news, paninira, chismoso, chismosa, yung fake news ng mga blogger, fake news ng mga taga-suporta ng bumabatigo sa gobyerno. Yan pa yung kanyang kinampihan. Nagahanap ba siya ng kakampi for re-election sa 2025? Palagay ko hindi. Kasi sa survey na lumalabas, pababa na siya ng pababa. Yung huling survey nga ng Magdalo, group, ay number 11 na lang. Ay nung January, yung survey ng, ano ba na isa? Number 9. So, bumab na bumaba pa after eh, isang taon pa. Ay eh, kung ganyan. So, ibig sabihin, Senator Aime, mean, trabaho lang po ito. I know my job. Wala naman personal, ha? Ay, yung style mo, nakala mo yung magpagkumampi sa Duterte at Kibuloy, ay daganda ang rating mo. Talakas ka sa politika. Malabo. Baligtad, ma'am. balita ang nangyari. Humihina ka. Hindi lang basta humihina. Galit sa'yo. Ultimo mga Ilocano, Marami akong nababasa sa aking social media at sa, dito sa Mike Abbey Opinion at saka yung MA na TV. Negative, nagpapakilala silang mga Ilocano, taga Ilocos Norte, galit sa iyo. Mga Ilocano sa iba't ibang lugar sa buong mundo, nagugulat sa ginagawa mo. Nagsisisi sila at nagsasabi pang hindi ka nasusuportahan. Next election. O di tagilid ka ngayon. E sabi ko nga noong nakaraang mga video ko, kakas sa tatlong ilog. Dati, dalawa lang eh. Ilog ng mga Marcos, ilog ng mga Duterte. Ngayon, hinaluan mo pa, ilog ng mga Kibuloy. Tatlong ilog na binabangkan mo eh. kakas sa tatlong ilog. Akala mo, tataas ang rating mo siguro. Inuulit ko, sa aking personal na pananaw at opinion, kung ikaw ay nag-concentrate na tulungan ang iyong pamilya, Pangulong Marcos na iyong kapatid, uh, Speaker Romualdiz na iyong first cousin, palagay ko number one ka sa survey. Napakaganda ng pangalan mo. Siguradong pasok na pasok ka sa pagiging senador sa 2025. At kung meron kang ambisyon sa 2028, kung ano man yun, ah, kahit tumakbo kang vice president, baka manalo ka pa. Dahil kasi, nagmalasakit ka sa iyong pamilya para makabawi at itama mo ang maling pagkakamali ng mga bumabatikos sa inyong pamilya. Kung doon ka nag-concentrate, panalo ka. Ay baliktad ang ginawa mo eh. Sa halip na tulungan mo, isalba mo, magpasalamat ka sa mga taong sumuporta sa mga Marcos para ibalik sa kapangyarihan, ay naging kakampi ka pa ng mga mapanira nagpaparesign at bumabatikos. DDS Kibuloy supporters. O, ano nangyari? Bakit gano'n? So, nagtatanong. Huwag ka na magtaka kung bakit ka binabatikos. Huwag ka na kang magtaka kung bakit ganyan ka ngayon. Huwag ka na rin magtaka kung bakit bagsak at mababa ang rating mo. Kasi, nasa iyo. Alam mo, dapat yung mga Ilocano, Pasintabi, na solid na mga Marcos yan. Ilocos Norte, Ilocos Sur. Kasi taga doon kayo. Sa Norte. Eh, ngayon. Ultimong mga taga-norte nagdududa na sa iyo. Ultimong taga-norte ayaw na sa iyo. Kasi nga sa halip na tulungan mo ang pamilya mo, binaligtad mo. Ang tinulungan mo ay kalaban at lumalaban, naninira at nagpapabagsak at nagpapababa sa pwesto. Alam mo ba, napapakinggan mo ba yung mga sinasabi ng mga member ni Kibuloy? Grabe! Grabe. Paulit-ulit niya sinasabi na adik daw si Pangulo yung kapatid mo. Sakit yun. Hindi ka pa nasasaktan doon na sinasabi yung kapatid mo adik. Yung kapatid mo dapat daw bumaba. Hindi uh, daw kapatid mo at yung pamilya mo ay mapagsamantala sa bayan. Sabi ng mga member niya. Nandiyan sa social media yun. Tapos kinakabihan mo pa. Lungkot na lungkot ka dahil nang isa nangyari, sa nangyari sa SMNI. Lungkot na lungkot ka dahil sa nangyayari kay Pastor Kibuloy. Eh si Kibuloy naman hindi pa namang guilty. Pinagbibintangan pa lang, inaakusahan pa lang siya. Kaya nga pinagbibigyan ng inyong komite, ikaw ay member ng komite, na humara para magpaliwana. oh bakit na sabi mo nalulungkot ka? Bakit siya nalulungkot? Ibinibigyan eh na nga ng pagkakataon yung tao magpaliwana. Nalulungkot ka, bakit ano nangyayari sa SME? Na effect nyo sila eh. May nakita ang kongreso na pang-abuso at labag sa franchise law, Republic Act 11422. Di ba? Hindi mo nakikita yun, Sen. Aime. Mean. Ayoko ka na magtaka kung pagdating sa 2026, 2025. Next year na yan. Malaglag ka sa Magic 12. Dahil sa ngayon, sa, sa, sa lukuyang estado mo, paglaging ganyan, sigurado kalubuso ka. Paano ka susuporta ng Marcos supporters? Aasa ka sa Duterte at kay uh, Group? Hindi kayo papanalo ng mga Kasi sinabi na ni baste. Itigil mo na yung drama mo sa media. Ibig e, sabihin, hindi naman siya. Kahit yung iba pang tinamo, pakinggan mo yung mga sinasabi ng mga, mga talagang totoong Duterte. Duda sa iyo, espiya ka raw. Ginagamit mo lang daw siya. O paano kayo papanalo na yan? Kahit naman anong paliwanag mo, ang tingin sa iyo ng mga Marcos supporters at ng iba pa, ikaw talaga ay parang espiya. Marcos ka pa rin. Ang problema yung mga Marcos supporters ayaw na sa iyo. Marcos loyalist, nanggigili na nga sa iyo. O, oh, saan ka kukuha ng boto ngayon? Sa dilawan? piglawan, Paano ka susuportahan nun? May sariling kandidato yung oposisyong dilawan, piglawan, or liberal party. Wala kang kukuha ng boto, di ba? Ayan. So, dapat itong mga ganitong pagtalakay, huwag kang magalit. Dapat matuwa ka pa. Dahil pinapalalahanan ka. Ano ang iyong maaring pagkakamali? At ano yung dapat mong gawin? Di ba? Dapat matuwa ka pa. Hindi ito batikos. Ito'y buhay na nangyayari sa kasalukuyang gobyerno, sa iyong pamilya at sa iyong mga galaw, pang politika at personal ng mga galaw. Ikaw yan. Kaya dapat magising ka. Saan ka ba talaga? Mananatili ka bang namamangka sa tatlong ilog o isang ilog na lang dapat? Ilog ng Pasig River na nasa tabi ng palasyo. Na kung saan ang palasyo nandoon nakatira ang iyong pamilya. Marcos, iyong kapatid. O doon sa ilog sa Dabaw? Dalawang ilog sa Dabaw? Saan ka ngayon? O sige, bahala ka. Nasa iyo naman yan. Kung mananatili kang namamangka sa tatlong ilog, tingnan natin kung saan kung makakarating ka ng Manila Bay pagdating ng eleksyon. Tingnan natin kung mananatili nasa ilog ka o darating ka sa dagat, baka puro ilog na lang yan. Eh kung matunaw, mawala yung tubig sa ilog dahil magagalit yung taong bayan o titikil ka sa alaan ng lugar. Yan. Diba? Kaya eh, inuulit ko, huwag ka nang magtaka kung bakit bagsak ang rating mo. Huwag ka nang magtaka kung lagi kang pinag-uusapan. Baka tuwang-tuwa ka, lagi kang pinag-uusapan sa social media. Sa totoo lang, talagang pinag-uusapan ka. Pero pinag-uusapan ka, hindi humahanga sa iyo. Pinag-uusapan, hindi dahil saludo sa iyo. Pinag-uusapan, hindi dahil may prinsipyo ka. Pinag-uusapan ka dahil namamangka ka sa tatlong ilog yung dalawang ilog na pinuntahan mo, yun ang sumisira sa original na ilog sa Pasig River kung saan nandun ang palasyo at ng iyong pamilya, Marcos. Tama ba ang mali? Na, eh, bahala ka sa buhay mo. Bahala ka eh. Kung, kung ano yung plano, kung ano ginagawa mo. Di ba? Ang taong bayan, ang may kapangyarihan, exclusive na karapatan ng taong bayan, pagdating ng eleksyon kung sino ang gusto nila. Eh kung gusto mo magbago, hindi ko alam kung makakahabol ka pa kasi isang taon na lang eh. Ano ngayon? March. This coming October, filing na ng Certificate of Candidacy for re-election. Pagdating ng Mayo ng 2025, eleksyon na. So more or less, isang taon na lang. Paano ka? Ewan ko kung paano ka magbabaw eh. Nasa'yo na yan. Hindi naman taong bayan na may kasalanan kung bakit ka nagkaganyan eh. Ikaw mismo ang gumawa eh. At inaamin mo na kahit mag-isa ka, Duterte ka. Wow! Kinakampiyon mo yung Duterte pa, iba-iba na nga sinasabi. Nung nakaraang buwan, sinabing bangag, adik ang iyong kapatid. Meron tayong adik na presidente sa PI. O, oh, tapos ni isang araw, binawi, hindi totoo na, iniwala ka pa ba dyan? Yung, yung basti Duterte, nagagina sinabi mo, nag-sorry iyo, hindi naman pala. Tapos nung pumutok yung usapan tungkol dyan sa isyong yan na-resign, at ikaw ay nagdadrama lang, sabi mo, nag-usap na kayo. O hindi naman pala totoo. Ano yung pinag-usapan nyo? Bakit pagdating ng Davao, ng Cebu, yung kayang rally doon, bumatikos na naman si Baste. Matindi ang batikos. Kaya nga may palaala. Si Secretary Ben Hor Abalos, the Department of Interior and Local Government. Na dapat ang mga local executive maging magdahan sa pananalita. Dahil sila yung ama ng kailang mga city at municipalidad, dapat may magandang huwaran sila Magandang asal para sa kailang mga mamaya pero nagagalit pa yung Bastet. Di ba? So hindi mo naman na-control yung mga Duterte.